So, for today's video, another mukbang videos na naman tayo. And for today's video, guys, magsi-seafoods tayo. Oo, seafoods, no? Marami-raming seafoods to, guys. Ayan, kung makikita nyo dito sa site na to, meron akong hipon. Merong, of course, tawag dito, yung malaking, crab. Yan, malaking crab, no? Ayan. And then, meron ako dito crablets. Tapos, guys, sa separate, kasi hindi na magkasya dito, meron din akong, pusit. Ayan. Meron akong pusit, guys. And, meron din akong kompletong seafoods to. Ayan. Yung suso tawag sa amin dito, snail. Ayan, guys. So, excited na kung tikman lahat to. So, mamaya, matitikman natin lahat yan. So, mag-start na tayo. Meron din akong rice dito, syempre, para di naman tayo umay. So, mag-start na tayo dito sa hipon, guys. Takam na ako sa hipon. Mommy. Okay, yun. Dito na. So, guys, ang laki ng hipon. Fresh na fresh to. Yan. Mama. Ganun ko ulit yung nag-cooker. Harap, guys. Mamaya nakikrib din ako dun sa squid. Yun naman, may pagkaluto nun. Sobrang malasa kasi may sabaw siya, guys. So, huwag kayo mag-alala. Titikman natin. Yung luto dito sa shrimp, buttered shrimp. Magaling din magluto yung biyanan ko ng buttered shrimp, guys. Ayan. Titikman natin yan lahat, guys. So, ayan. Kumusta naman? Guys! Wow! Wow! Oh my God, guys. Ayan. So, okay lang yan. Let's get messy. Harap. Mamaya ko na kakainin yung buto-buto niya, guys. Sarap niya, guys. Ang laman niya. So, matitikman natin yan lahat, guys. Yun nga, si Hailey kasi, hindi siya kumakain ng seafood. Hindi ko alam kung bakit. Hindi naman siya allergy. Nung bata siya, napatikman ko na siya ng seafoods. Hindi ko alam nung naging trigger or ngayong going tree na siya, hindi ko siya mapakain ng seafoods. So, ayun. Ayan, kaya nalililig niyo siya dyan kasi natatakot siya sa seafoods. So, yan. Kami lang mag-isa dito sa room or kami lang dalawa dito sa room. Wala akong tagabantay niya, kaya marinilig niyo siya dyan. Sarap. Sobrang mahal kasi nito, guys, 'di ba? Yung mga seafoods. Kaya hindi din ako pwedeng palagi ang mag-seafoods mukbang, guys. So, ilalagay ko lang yan. Ayan.
Ang lasa ng shrimp, guys. Ako lang ba yung kumakain ng shrimp na sinisip-sip yung ulo? Kasi ang sarap, diba? Nandun yung lasa niya. Grabe kayang mahal ng seafoods. Tapos may alimasag pa pala ako dyan yung mga maliliit na ano, guys. Ang dami niyang laman, guys. So, ayan. Nakikita ko ni Hailey kumakain ito, kaya ayan, nagre-react siya. Natatakot siya sa lamang ano, mga seafood. Sarap na, guys. Ang dami ng laman. Yun nga lang sa seafoods. Kapag alimasag ganyan, or alimango, and hipon, babalatan mo muna talaga. Hindi ka pwede magsubo ng subo. Guys, tikman natin tong squid, pusit. Ayan. So, na-surprise ako kanina kasi kala ko ano lang, ito nga yung isang tray ng seafoods. Hindi ko alam na ano, may separate pa pala nito si mama yung gundo. Ha? Yan lang. Hanggang gusto ni Hailey. Ang sarap, guys. Ano laki ng hipon, guys. Ang harap. Ang lalaki ng mga hipon, guys. Tapos, ayan, naririnig ba siya? Naglalaro siya. So, sana talaga, ano, hindi tayo mistake ko kasi mahirap mag-film ng ikaw mag-isa. Habang nag-film ka, nag-aalaga ka. Pero okay lang naman kasi, mabait naman yan si Hailey. Yan, guys. Parang ayoko nang tumigil. Pero nakakarami na din akong ano. Sarap. Sarap, guys. Yan. Wala kasi yung kapatid ko eh. Dati kasi kapag nag-film ako, yung kapatid ko yung kasama ko mag-alaga kay Hailey. Pero dahil wala siya, hindi naman pwedeng hindi na ako mag-film. Dahil syempre, na-start ko na din naman or naluto na to eh. Kaya, itutuloy ko na habang nag-film ako, nag-aalaga ako ng bata.
Guys, napansin nyo, hindi na ako nagsasawsawan. Kasi, tinimplahan na to sa, tawag doon sa Sprite. Yung soft drinks, yun yung pinatimpla dito. Kaya, kahit hindi ka na magsawsawan, masarap. Harap. Mukha ako ng pusit. Yung pagkakaluto ng pusit, manamis-namis. Masarap. Ayan guys, sobrang sarap ng seafoods. Pero, sabi ko nga, lahat ng sobra bawal. So, medyo limitan din natin yung pagkain ng seafoods, di ba? Wala namang masama kung paminsan-minsan. And guys, ang mahal ng seafoods. So, yun lang guys. Pakilike naman tong video. Sana nagustuhan nyo tong video. Kahit na paalis-alis ako or madami kayong ingay na naririnig dyan. Dahil nga sabi ko nga ako lang mag-isa ngayon dito sa kwarto at kasama ko si Hailey, gising pa siya, ayaw naman niya ako samahan dito sa sa pag-film ko kasi ayaw niya ng seafood. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood and please pakilike naman tong video kung nagustuhan nyo and please don't forget to subscribe to our channel. See you next video, bye!